Welcome back to my channel guys. So ngayon i-review natin ito Rossi Chariot 175 passenger. So ito yung kanyang dashboard. Ganda, pang cargo. 750 kilograms yung capacity niya. Ikutan natin. Ito yung gulong, laki rin, telescopic, yung headlight, tapos yung windshield. $175cc fuel efficient. Yan, may kickstarter, tapos carburetor. 175 yung engine. Under chassis. Gandang view pag nakasakay sa loob. So ito yung sa gilid, nakatrapal siya kasi nakapark na lang ito. Pang safety na din sa mga karga sa loob. Ito yung loob, may upuan dyan sa mga pasahero. Ma-flip din yan para dun sa mga bagahe or cargo. Nasa kusakong mais at kung ano-ano pang i-karga dyan. Again, Rossi Chariot 175cc passenger or cargo. Yan, maganda talaga yan. Punta lang kayo sa Rosco Dealers nationwide. Under chassis, naka transmission, naka mulye, naka shock absorber. Again, dito sa gulong, yan, malaki sa harap, naka telescopic, headlight, bilog, tapos naka windshield. Again guys, punta lang kayo sa nearest Rosco Dealers nationwide. Salamat sa panonood. Bye bye.